Gusto mo ba ng baby back rib, Cyril? Gusto ko sang baby. Gusto ko sang baby. Cyril, subukan mo na bang magmahal? Yes naman. Ang sarap. Ang sarap. Come on, girls! Check it out! Woo! Set! Wow! This will be amazing! Come on! Volume ang mic ko. Volume ang mic. Bawasan lang kayo. Sa isang patropiko, our Mr. and Mrs. Calvo! Ladies and gentlemen, let us give them a big round of applause! May nanliligaw dahil single. Nawala. Ngayon wala. Pero paano pag may manliligaw sa'yo ngayong gabi? Will you give the chance? Why not? Why not? Why not? Kung pag... Saglit lang. Relax lang, Christian. Wala pa nga eh. Christian, sinasabi ko ngayong gabi ang hindi mo makakalimutang gabi ng buong buhay. Pinapakako ko sa'yo yan. Okay. Ano ba ang mga tipo mo sa lalaki? Gusto mo na? Christian. Oh! Christian! Saglit lang. Christian, meaning to say, Katoliko. Ano ba? What do you mean? Parang ganon. God theory. Ay, God theory. Kung ikaw ay mapagbibigyan ng pagkakataong makipag-date sa isa sa mga finalists natin sa male category, sino sa kanila ang pipiliin mo? Ayoko kayo, wala ko trabaho pa. Nga naman. Sana pala ako may si Christian nun. Okay. Meron ba? Ganito na lang. Hindi ko tatanungin kung sino. Meron ba sa limang yan ang napupusuan mo? Napaka-honest naman ni Abby. Abby, pwede naman magsinungaling dito sa gitna. Okay. Sa ngayon, pero baka bukas. Okay. Thank you so much, Abby. Ha! Ito matapang to. Sinasabi ko. Ladies and gentlemen, our candidate number 5. Your name is Cyril May. From Coronadal. Ladies and gentlemen, let's give a strike to Cyril May from Coronadal. Rampa. Oh. Oh. Sige. Sakit. Okay, Cyril. Ilang taon na si Cyril? 26. Cyril, subukan mo na bang magmahal? Yes naman. Ang sarap. Ang sarap. Wow! At least, positive. Okay. Kung nasubukan mo ng magmahal, nasubukan mo na rin bang masaktan? Oy, alangan, kapitana mo. Kung sa ganong klaseng experience, kung papipiliin kita, ano ang pipiliin mo, Cyril? Pera o pag-ibig? Pwede po. Hindi, isa lang. 26 ka na, kailangan mo lang magdesisyon. Pera o pag-ibig? Siyempre, pag-ibig. Bakit pag-ibig? Kaya na naman panikamutan ng kwarta, diba? Wow! Gusto ko to. Ako makapalakpak ang Christian pag isang babae na to. Kilala ka sa kanila, wala? Wala. Okay, sige. Game na game ka ba ngayong gabi? Depende. Game na game ka ba ngayong gabi? Depende sa performance. Oo ka. Game na game ka ba ngayong gabi? Oo, eh. Okay. Ladies and gentlemen. Iya, nagita. Okay. Alam niyo ba, nasa dulo kasi ng aming laro, yung pinakahuli. Na twist. Alam mo, Christian, kapitbahay siguro kita. Bakit alam mo itong nangyayari? Ladies and gentlemen, kung sino ang nakakatch ng bouquet, ay siya ang maiiwan dito sa inyo. Thank you so much. Siya ang maiiwan. Congratulations, Cyril. Okay, bigyan natin ang upuan si Cyril. Nakakatawa talaga pag ganitong mga part may kasama kaming supplier. Yung kasama mo siya sa ibang event, pero ngayong gabi gigisahin ko siya. Naku, si Ishan, sinasabi ko sa'yo, walang kaibig-kaibigan ngayon. Guess ka, hindi tayo magkasama. Meron kaming basket, Cyril. At ngayong gabi ay susubukin natin kung gaano ba kagaling manligaw itong mga kalalakihan natin. Meron sa basket iba't ibang mga salita na nagsisimula sa i-pa-pa. Sean? Alright, Sean. Woo!
Your word is... Siya mismo ang magbubukas. Oh! Oh! Ano ni? Okay. Ipapatikim. Ano ang ipapatikim mo kay Cyril? Cyril, ipapatikim ko sa'yo ang baby back ribs ng Ken's Grill Restaurant. Wow! Gusto mo ba ng baby back rib, Cyril? Gusto ko sang baby. Gusto ko sang baby. Walang gatas ngayon. Pinagsasabi ni baby back ribs ang usapan. Hahanapan ng baby si Sean. Langya, ito po. Panghuli ka. Okay, sir? Bunot. The word is... pakita po natin. Ipapahawak. Delikado to, ha? Okay, nag-iisip si sir. Sir, musikero ka? Yep, kabanda ko ni Ken. Singer na guitarist sa band. Nakahawak siya ng gitara. Sir, ano ang ipapahawak mo kay Cyril? Cyril, instead na sabi niya na nagkapahawak ang aking Nagpahawak siya ang aking kamay at hawakan kita. Ay, sarot lang yan. Hindi nagigidyo lang din. Nagpahawak sa iyo ang aking kamay at hawakan kita sa sarap at Okay, the word is... Sir? Ito, sir. Ilang taon na po kayo? Ilang taon na kayo, sir? 36. Meaning, ibig sabihin, nakasubok na rin magmahal. Marami. Maraming beses na. Okay. Your word, sir, is... Ipapasubo. Okay. Ano po ipapasubo? Say, papasubo mo na magkakain na kaya ng solo. Wow! Napaka-sweet naman! Ipapasubo ko ang pagkain ng kaya ng sweldo ko sa iyo. Gusto mo na bang kumain? Pwede. Ay, tayo muna mag-sweldo muna siya. Next. Sir? Your word is... Ipapakain. Cyril, papakain sa iyo ang luto ni Christian na adobo. Wow! Ako ang maging gulay sa inyong dalawang pagmamahalan. Wow! Ang talino! Possible! Alright, ito muna tayo, okay? Of course, ladies and gentlemen, and the last one! Hey! Oh! Sir, your name is... Chan. Chan. Okay. Rinig ko si Chan ay napakagaling daw sumayaw. Tama po ba? Yes. So, bibigyan natin din, sir. Okay lang, sir. Dito sa harap, dito ka. Para mapabilib naman natin si Cyril. Okay. Isang move lang. 1, 2, 3. Music, DJ. Woo! Hey! Okay. Oh! Oh! Chan, energetic! Okay. Sige, pili na, Chan. Pinapagod mo kami, ha? Yuyo po, yuyo. Wala ka bang girlfriend? Subok mo na pa. Ang gano'n isa ko ang bulak. Gani. Your word is Papasayahin. papasayahin. Cyril, Kapta ang mic, eh. Cyril, ikaw lang mag-decide kung anong papasayahin ko sa'yo. Sabihin mo lang, game ako. Alright. There we have it, ladies and gentlemen. Kailangan pong pumili ni Cyril sa 5, okay?
Normal ang nungkulmaan. Normal ina kay tao ka man. Who's your bet? 1, 2, 3, or 4 or 5? Ladies and gentlemen, congratulations, number 5! Thank you so much. Cyril, di ba gusto mo ng baby? Uy. Eto na. Baby boy. Ano? Baby boy. Baby boy. Wow! Wait lang. Wait lang. Sorry na. Alam mo anong pakiramdam ko? Parang si Christian. Ulitin mo. Kabut niya. Ano? Nabiglang niya kabut. Oo. Pakiramdam ko nga. Siyempre patay. Ano? Siyempre patay. Patay na patay. Wow! Thank you so much. Palakpakan po natin sila. So, we are here sa The Farm for a wedding with Jamel Events, and look how the stage looks like. Uy. Created by my dear friend, Araza. Kita niyo yan, guys. Napakalaki po ng screen namin. Ito ho ang isa sa mga pinaka-challenging part ng technical. Arl! Parang ang ganda ng ilaw dito. Putok na putok yung ano ko, oh. Paputukin mo nga. Oh. Hi, sir. Ayan. So, very, very big ang stage ko. Yes, that's the stage looks like. And this how big the screen. Oh, grabe ka dako. Ang magaling pangarap ko nga screen. May follow siya. Oh. Perfect. Wow! Thank you. Okay, so this is our event organizer, the head of the team, si Mayor. Yeah. Jamel Events. Ako na, Jom. Hi, good afternoon. Welcome to Ken and Rika, the wedding day. Akala ko ano talaga sabihin niya. Nag-follow siya? Oo, Ang galing, no? Ikaw lang man ang na-detect. Siyempre kasi ako nagbida dito eh. I'm the bida. Naka-ano na gid siya, no? O, Na-register na gid imong Wong Duras. Kung sino yung unang lalabas siya yun. Okay. Tapos pwede manilipat na. Sige daw. Ganyan. Sa akin siya sasama. Magpatak-ating kayo pa. Oh, tapos anong sayaw natin? Shout out and down. Pero may mag-lead. You don't wanna do the chocolate. Ayaw na, oy. Ayaw na to. Kevin and Rika tayo ha, Mr. and Miss. Ay! Oh, no problem. Basta ito na ba? Mr. Julius J. Mrs. Leon.